Okay. Good day. So, ngayon ay magdi-discuss tayo ng ano? Another uh, 1001 electrical engineering solve problems. Ano. So, this is a uh, review. Okay. So, So, do sa last ano natin, last video na solving problems. Tapos tayo sa number ano? Number Solve, solve, solve. Set up lang natin itong uh, title tsaka itong uh, description, huh? basic ano lang naman. To. Okay. So this time nagtapos tayo dun sa problem 96 dun sa previous video ano. So ngayon, ang isosolve natin is itong uh, number 97. So, uh, actually, hindi naman natin siya totally isosolve kasi may solution na to. So, ang gagawin lang natin is i-discuss natin yung uh, process ng solution. Paano nga ba nag-come up dun sa ganong solution? Ano? So, typical, ano naman, ganun lang naman yung mga ano eh. Mga ang tawag dyan. Yung mga nagtuturo nyan. Typical. Hindi naman lahat. Pero mostly of sa mga instructor i-discuss yung uh, principles. So, may dalang libro. Sa so, mga part-time na uh, instructors instructor sa engineering, may uh, dalang libro. Uh, sa unahan niyan, syempre mayroong uh, ano, mga principles, formulas, panon yung mga theorems. So, i-discuss nila noon and then uh, problem solving after the principles and theorems. Then i-apply natin yung mga formulas. So, in this case, No? So, itong problem number 97 na tayo. A barangay power station supplies 60 kilowatt to a load over 2,500 feet. 100 mm squared, 2 conductor copper feeder, the resistance of which is 0.078 ohms per 1,000 feet. The bus bar voltage is maintained constant at 600 volts determine the maximum power which can be transmitted no so ang hinahanap dito is yung maximum power ito so paano ba nat paano ba tayo mag-come up dun sa maximum power no so sige puntahan natin yung solution ito yung solution ito ayan okay So, yan, ba? So, may note dito. Yan yung tatandaan natin. So, pa may keyword siya dyan eh. So, doon sa mga previous problem, na-discuss na natin to. sa previous, uh, ano natin, solves, solving problems. So, for maximum power transfer, load resistance must be equivalent to looking back resistance measured at the load terminals. So ano ba yung uh, load uh, looking back resistance? So the looking back resistance is the resistance kapag uh, kapag nagko compute kasi ng looking back resistance uh this uh, ano yung load uh, load resistance natin to from here to here. So i, i ano muna to. Parang yung temporarily i-remove. -re so i-open circuit mo to. So assuming uh, ima na wala muna tong uh, RL ano? And then the the supply voltage ito. Ito naman sino shorted, no? Sino sino short. So kapag uh, let's say nandito yung looking back resistance mo, uh, paano bang ano, let's say LB, no? Looking back resistance. So mako-compute mo diyan kung ano yung value ng uh, resistance nitong wire na to. No, which is yun yung are No? So, kaya ganito yung naging solution. Kinumpute nyo yung RPDER. No? Ito. So, since meron namang given, based dun sa, ano, dun sa tanong, so, kinumpute nyo yung, meron siyang given na 0.078 per 1,000 feet, which is ito yung resistance per 1,000 feet eh meron kang distance na 2,500 feet. So, i-multiply mo lang para ma-cancel out itong uh, distance, which is the feet. Ano? So, matitira dyan, ohms. So, bakit may 2? Yan, yan, 2 na yan sa unahan. Kasi, yung 2 na yan, which is uh, the dis, uh, the wire, since 2 conductors yan eh. So, ano yung 2 conductors na yun? Yung 2 conductors na yun is the Resistant ada uh, wire from source to load and the source and the load to source. So parang yung supply conductor and then yung return, ano? Kaya meron ditong times 2. So by uh, calculating that using your uh, calculator, sa engineering kasi allowed naman ang calculator. So no? Brain muna natin 'to. Okay? So ang mako-compute na natin is itong 0.39, uh, no? Pag ah uh, uh, natin to, in input natin to sa calculate. Okay? So by solving that, you will get a uh, 0.39 ohms. And then sabi ko nga sa inyo, ang mako-compute nating uh, value nung uh, looking back resistance dito. Ah, uh, yun yung 0.39, uh, no? Which is equal dun sa R feeder. Okay. So since uh, ang hinahanap natin dyan is yung maximum power dun sa load, so yung RL is equals to looking back resistance nga. So yun yung ito. Ayan, oh. So yung RP feeder is equals to RL. Okay? And then Siyempre, ano lang, basic uh, Ohm's law. Voltage is equals to uh, current multiply sa resistance. No? So, ganun lang yung gagawin. Uh, yan. Assuming, balik na natin. Na-compute na natin kasi yung RL eh. So, yung RL is equals dun sa RP there. So, syempre, basic ano lang naman to. Circuit. Uh, series. So, meron kang supply, meron kang, na-compute mo na itong resistance ng feeder, then itong resistance ng load. So, ang mangyayari, meron ka ng, uh, ang equivalent resistance mo dito, is parang uh, times 2 nitong R feeder, no? So, ayan, sabi ko nga, um, ohms law lang, voltage is equals to R2 over voltage over uh, R total is current. So, yun yung IL then 600 volts which is the supply voltage all over 0.39 plus uh, 0.39 so makompute natin yung uh, IL yan dito so 769.23 amperes and then ang nakuha natin yung current so makukumpute na natin ngayon yung uh, power dito sa load the basic formula is the, so, sa nanggaling yung I squared uh, multiply sa RL is, ano lang naman yan, uh, basic substitution lang naman yan. So, dito lang yung galing sa dalawang formula na yan. Yung power mo is equals to voltage multiply sa current. no And then, yung voltage mo is equals to I R. Okay? So, simultaneous, uh, ano, by uh, substitution, yung, uh, yung buwi mo, multiply, substitute mo dito. So, magkakaroon ko ng I squared, which is ito. Then, multiply sa R. Okay? So, by that, since na meron namang mga given yan, yan. So, makukumpute nating ang uh, sagot is ito. 230.77 uh, kilowatts. So, try nyo i-solve sa inyong calculator. So, that's the uh, maximum uh, power dito sa load na to. Okay? So, kung pupunta natin yan sa choices, ang makukuha nating sagot ay letter... no Letter... 230. Letter A. 230.77. Okay? Which is ito. Da -da -da -da, letter A. Yan. Yan ang tamang sagot. Okay. Problem number ano tayo? Proceed tayo sa 98. A variable resistor R is connected in parallel with a fixed resistor of 1.25 ohms. The combination is then connected across a 12 volts battery with an internal resistance of 0.25 ohms. Solve for the maximum power that can be delivered to resistor. So, basic lang naman, meron kang uh, ano lang to series parallel lang naman to. Solve for the maximum. So ganun pa rin, ganun pa rin yung approach, no? Puntahan natin yung uh, ano, solution again. So the solution will be This is the solution, syempre. So yung note niya parehas pa din. No? Maximum is equals to load resistance to op, uh, open circuit resistance, no? So, ang ano niya. so yun yung uh, basic, uh, ano, pag nagsosolve ng ganitong problems. So, o, open circuit mo lang, uh, uh, drawing mo muna yung ano, kung ano yung given, ano. So, in this case, ito yung uh, circuit. Ayan. So, meron kang series and then pinarallel. So, in open circuit para makuha yung looking back resistance dito. Siyempre, open circuit mo to. So, pag nag mangyayari dyan, magkakaroon ka na ng, itong voltage shorted naman. So, magkakaroon ka ng parallel nitong dalawa. Tsaka nito. So, that is why, ito yung shortcut formula, ito yung shortcut uh, solution kapag nagpa-parallel tayo ng dalawang resistance. Ano? So, kung gusto mo yung long method, yung 1 over R1 plus 1 over R2 So, it's up to you. Pero, this one is the, uh, the fastest one. 0.25, which is ito, multiply dito, then divided by dun sa sum ng dalawa. Which is 0.208. So, yan yung uh, dito, yung makukuha nating value dito sa RO is equals to RL since sa uh, maximum power ulit yung tinatanong. Ano? So, meron tayong 12 volts. may pang resistance? So, compute natin yung current dito. How do we compute the current here? No? So, basic lang yan. Since, ano lang naman yan, parallel, parallel lang yan. So, magkaroon ka dito ng, ano? ano? You know, o, kinumpute, kinumpute lang yung R total. Balikan natin. Siyempre, kailangan mo compute yung I total. So compute natin yung uh, total resistance which is ito. 0.25 and then plus dun sa yung 0.25 na yon ito yon. yan And then plus yung resistance nitong uh, parallel combination na to which is ito another shortcut again. Ah uh, ayan. 1.25 uh times 0. 208 plus, ah, uh, over 1.25 plus 0.208. So, ang nakuhang, ah, uh, total resistance is 0.426. 26 ba to? 28 pala. 0.428, no? So, sa, sa engineering kasi, kapag, ah, uh, lalo na sa board exam, hindi mo naman kailangan ng mga uh, mahabang solution, ano? So, usually, yung ganitong, ah, uh, yung ganitong, ano, yan, Usually, yung ganitong mga solution. E, eh, din na direct na to sa calculator. So, for the sake of discussion, so, the long method is much better. Pero, dapat uh, sa engineering, since uh, sa board exam naman, not really required yung uh, solution, ano? The required is the answer, the correct answer. So, mas maganda, tinuturo na rin yung paano ba pabilisin yung solution, you ano, the fastest approach. So, mostly sa mga quizzes, so, talagang ano, sa mga quizzes, exam, no? eh, talagang long method, depending shortcut. Kasi yun yung pang test kung talaga bang naintindihan mo yung uh, mga tinuro ng ano, ng mga uh, instructor or professor nyo. So, ayan. So, makompute din natin yung, ano, makompute natin yung total uh, resistance. So, since meron ka namang voltage na 12 volts from the circuit, ha, so, ang mangyayari, divide mo lang yung voltage sa, sa resistance, so, magkakaroon ka ng current, so, which is 28.04 ampere. So, yan yung total current, ano. So, by CDT, Uh this is another current. So balikan niyo yung unang uh, chapter nitong uh, 1001 na to. So nandoon na lang nandoon naman tong current na to. So which is current divider current. Meron din ito sa voltage, voltage divider current. So ano ba yung pinagkaiba ng dalawang 'yun? Yung current at saka voltage divider current. So in this case, no. Sa current divider current So, I total multiply sa 1.25. All over 1.25 plus RL. Ano? So, di, di ito yung naging formula. So, balikan natin. Yan, sa circuit. Okay. So, yun yung nagiging kaibahan ng BDT sa CDT. Ano? Yung CDT, ang i-multiply dun sa total current which is ito ay yung kung alin yung resistor uh, ina-apply lang yung CDT is kapag may nakaparallel na dalawang uh, ano dalawang resistance so para hindi ka na mag isa-isa magcompute nito na since nakuha mo na nakuha mo naman yung total current and merong kang uh, dalawang resistance may value yung resistance na yan so CDT na lang ano by CDT ang imo multiply mo sa total current. A eh yung resistance na hindi naman hinahanapan ng current. Since ang hinahanapan natin ng current dito itong RL, ano? So hindi 'yan ang imo multiply mo. Ang imo multiply mo yung kabila. Sa bit, sa voltage uh, ano kasi, sa voltage divider current. Kung alin yung hinahanapan mo ng voltage, uh, yun yung imo multiply mo dun sa total voltage. So that uh, yan naman ay nag apply kapag sa series. So, itong CDT kapag nakaparalel. No? No. BDT is for series and then CDT is for parallel. So, ang multiply mo dito sa IT, itong 1.25. No? Ano yung numer ah, denominator nyan? Ang denominator nyan, yung sum nitong dalawang Uh, dalawang ano na to resistance yung 1.25 plus RL ano which is ito yung RL oh 0.20 ito oh. tingnan natin sino na nangyari ayan oh. oh tama so ganyan yung mga shortcut na dapat uh, nalalaman natin Maganda to kung first year college ka pa lang, kabisado mo na tong ano na to, no? Yung mga ganitong churem. So gamit na gamit 'yan pag habang uh, ano? Nagkakaroon ka ng major subject sa electrical engineering. So na-compute na natin yung IL which is 24.04. Okay? This the same approach so, so ginawa natin sa problem number 97. So I L squared times R L is ah uh, ayan calculator nyo na lang. Then ito yung final answer. 120.21 watts. Ano? So kung babalikan natin 'yan sa ating uh, question ayan, ang sagot ay letter ang letter 120 So, letter C. 120 ba talaga? Umutang ko. O nga. So, ito. So, kung may magtatanong dyan, bakit ba natin dinidiscuss to? So, dinidiscuss natin yung uh, yung solution, although meron na solution yan. So, dinidiscuss lang natin kasi uh, not every ano ang tawag ba dun? hindi lahat ng engineering student, ano, eh, binayayaan ng uh, excellent uh, analytical skill na, kah- na kapag may solution na, no, kapag mayroon ng solution na ganito, eh, mating na, Mag- magigits mo na agad, ano, So, may mga estudyante pa rin na medyo nahirapan. No? So, part of the process naman yan eh. Once you enter in the engineering, eh, ano, um, you accepted the challenge na ma-stress ka sa mga numbers. <laughs> Alright. Okay. Tingnan ko lang saglit itong ating live stream. Baka may nagtatanong dito. Okay. So, we are now at 20 minutes and nakadalawang problem pa lang tayo. So, kwentuhan ang ano lang naman to habang nag nagbabasa-basa. Actually, itong number so na solve na rin yung number 98 and 97 98. So 99 naman. Actually, ito yung paborito ko. So, kapag hindi mo kasi kabisado yung mga technique na ginagamit dito no? So, punta natin yung number 99. Yan So, titingnan mo, napaka ng tanong. Pero, medyo mahirap ito i-analyze kapag hindi mo pa nakikita yung solution, ano? So, in this case, basahin natin yung problem. 12 similar wires each of uh, resistance is 2 ohms are connected so as to form a cube find the resistance between the two diagonally opposite corners ano so pag nakita mo yung man, nabasa mo yung tanong maiksi lang pero hindi mo pa nakikita yung solution ito eh medyo mahirap to kasi do drawing mo eh no Siyempre, as usual puntahan na natin yung tamang solution and i-discuss natin ngayon. Okay. So, ito yung solution. No? Ang tinatanong kasi dito, ano daw yung resistance? Saan? Equivalent. Doon sa opposite corner, ano? Tama ba? Opposite corner ba? Find the resistance between the two diagonally opposite corners. Okay. So, yung opposite, corner na yon ito. Ayan o. Oh. Bakit opposite? Kasi tigkabilang kanto yan eh. Ayan o. Oh. Magka-opposite talaga yan. No? So, yan yung uh, yung resistance. Let's say, ang it, A ito. Terminal A, ito ay terminal B. So, yung total resistance, yan yung hanapin natin. No? dito along this one. Yan. Hindi pa tayo nakakabili ng magandang ball pen eh. So ang pangsulat lang natin ngayon is mouse. Uh, it doesn't matter. Ang mahalaga is, importante. Ang importante ay mga gets pa natin to kahit pa paano. So kung may question kayo mag-comment lang kayo dyan sa baba. At sasagutin natin yan after the discussion. Okay, may note na naman dito. So mahalaga yung mga ganitong note, ano? So it it will uh, anong tawag ba dito? Ito yung mga hint, ano? So mga note na yan. So yan makakatulong yan sa pag-analyze ng uh, particular problem. Independent of the circuit connection, no? The total power drawn by the circuit is equal to the sum of powers taken by each resistance. Ano ibig sabihin no? Um? So, yung total, uh, ano daw, yung total power across the circuit, alam, along, along the circuit, is the, the summation, parang ganun. Summation of the, kung ano yung, halimbawa, ay, ilan ba ang resistance dito? So, since cube nga ito, so we have a, uh, uh, 12 edges. Ano ba yung edge? Ito, yung mga ganito. Yan, yan, yan. Okay. So, that is another ano learning ano so dapat medyo familiar ka din sa solid geometry so kung hindi mo alam yung cube eh paano mo i-drawing yung uh, ito kasi yung nasa problem ayan no oh. 12 similar wires to form a cube eh kung hindi mo alam kung ano yung cube paano mo i-drawing ngayon yung circuit no so kaya parang medyo interconnected yung mga subjects na yan pagdating sa algebra algebra naman how you formulate a certain equation and how you solve a similar uh, similar particular uh, equation moron equations kasi ang algebra sin geometry moron shapes uh, solid geometry mga ganyan basic lang yung ano plane geometry medyo sa solid medyo medyo mahirap-hirap ng konti so in this case solid uh, papasok po sa solid geometry ano uh, cube kasi ito eh. So, volume na. Okay. So, kaya mahalaga. Alam mo din yung sa mga solid geometry. Eh, kagaya nito. Cube nga to. So, anyway. Yun yung sabi dito sa note. Uh, the total power uh, across all resistance is uh, equals to the total power. Ano? So, kung 12 yung resistance dyan. So, mag-absorb kasi yun yung power. So, i-times it mo lang sa 12 kung equal, no? So, that's the total power. So, in this case, ang ginamit na, ayan nga, sabi, let R is equals to the resistance of each resistor. So, ang nangyari, magiging equal yung resistance dito. And then, ito yung sinasabi sa note, ayan o. Total power is equals to P1 plus P2 plus P3 plus to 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 plus 12 ano so ano nangyari yung total power is the summation of all uh, power across uh, every resistance ano so 12 yung edge 12 yung resistance so yun yung nangyari okay so syempre sa circuit may papasok diyan na current yan which is i yan i So, yan yung uh, yan, syempre. Yung total current is I. So, multiply mo yun sa resistance. I squared R, R total is equals to total power. So, anong nangyari? Isa substitute mo lang yung I squared I squared R dun sa bawat P. Ano? So, anong nangyari? P1 is uh -huh, bakit 6? Ba't may 6 dito? Ayan, yan, 6. Tapos dito may 6 din. So, saan ang galing itong uh, i over 3? So, ayan. Murahin lang natin ito saglit, ha? So, saan ang galing itong i over 3? So, mapansin mo, ayan, from this node, ano? Node ang tawag dito, yung parang junction. So meron kang tatlong eh uh, syempre. Pag pumasok diyan yung current, yung current mo ma-divide sa tatlo. Ayan, kasi cube nga 'yan eh. No? So itong I mo na 'to na divide na 'to sa tatlo. Kaya nagkaroon ka nang I over 3. Yung I na 'yan. Ano? 'Yan yung current across, uh, along this edge, this one, this one, and then this one, you no? Know? So, that's why meron ka dito ng uh, i over 3. Pero, bakit naging 6? Eh, tatlo lang naman to, sabi mo. Sabihin natin, ano? Eh, engineer, bakit naging 6 ito? Yan ang, yan ang mahirap eh. Uh, ano? Dito kasi sa solution dito, shortcut si na. No, hindi niya, eh, eh, ano, breakdown down isa-isa. Uh, so, dapat kasi, may, meron ka dito ng 3 uh, times, ano lang muna sa so, cut na niya. Kasi meron ka din dito, kaya naging 6 'yan. Meron ka rin dito ng i3. Ayun oh. Isa. Dalawa. Tatlo. Ano? Yan. Oh, di ba? Naging tatlo 'yan, ah. So Kaya naging 6. Kasi yung, yung siyempre pagdating dito sa node na to, yung i over 6 mo, yan. Siyempre lalabas ulit yan. Pagdating dito, magsasama-sama na naman yan. Magiging i, uh, I over 3 ulit. No? Yung i over 6 mo. Ang tanong, bakit naging i over 6 to? Ayan, no. Kasi pagdating dito sa node na to, yung i over 3 mo, i-divide mo naman ngayon sa dalawa. Kasi nahati yan sa dalawa eh. Ito. Yung i over 3 mo. So, yung i over 3 mo, kapag dinivide mo sa 2, ang magiging sagot is i over 6. Ano? Na-multiply lang yung 3 sa 2. Okay? Gets? Gets mo? Gets na yan. Okay? Doon ang galing yung i over 6 which is anim na piraso din 'yan. No? Anim na piraso din yung i over 6 mo. 'Di ba? Itong i over 3 na pagdating dito sa node na 'to nahati dalawa din, no? Pagdating dito sa node na 'to nahati. Oh, dalawa din. So ilang i over 6 ka na? Dito dalawa. dito dalawa, dito dalawa, dito dalawa. So that is 6. So, ayan yung i over 6 na yun. No? Ayan. Okay? Nagigets, nagigets, gets na yan ha. Pag may tanong, mag-comment. So, pagdating naman dito sa node na to, another node again. So, meron ko ditong i6. i6. So, pagdating sa node na to, since dalawa yung i6 dyan, i6, i6. So, paglabas niyan dito, magsasama naman ngayon yan. Kung ang kabaligtaran dito, pagpasok, nahati, lumabas nahati. Dito naman ngayon, yung dalawang pwersa na yan, yan dyan. Siyempre, dalawa yung pumasok dyan eh. Siyempre, paglabas dito, isa na lang yan. Kaya, ang mangyayari dyan ngayon, yung isa na lang na yan, no? No? Ano nangyari? Yan o. No? So, yan yung yung dalawa mong i over 6 nag plus. So, i over 6 plus i over 6 is i over 3 again. no? Nagsama lang yan eh. So, magiging i over 3 yan. Okay. So, ganoon kasi yung turem ng ano ng Kirchhoff's Law. Ano? Current entering is equal to current leaving. So, ito, yung dalawang current na entering is equal sa leaving. Ano? You know? Ito naman, current entering is equal dun sa dalawa na leaving. So, that is the principles of ano, Kirchhoff's current law. Okay? And then, pagdating dito sa node na to, ano? You know? So, syempre, I na ulit yan. I total na ulit yan. So, return na yung return. So, babalik na lang dito. Okay? So, by that, so, kaya nagkaroon dito ng 6. Meron kang 6 na, kasi kung isa-isahin mo pa, yung P1, alin, mo to eh. Alin ba yung P1 mo? Let's say dito, sa so side na to, P1, P2, P3. And then, P4, P5, P6. And then, this other side, P7, P8, P9, P10, P11, P12. So, yun yun din yun. Ang nangyari lang dito, Shortcut. no? Hinati-hati. Hinati-hati. Shortcut. minultiply na agad sa 6. Kaya ganyan yung, ano, ganyan yung nangyari. Okay. Yan. So, since meron na tayong equation na to, eh, simplification na lang yan. So, since yung resistance niya ay pare-parehas naman, ito, basic ano lang naman to mathematics, ano, 6 over 9, and then 6 over 36. Okay. So, bakit nag-9? Kasi yung 3 mo dito, nag-squared, so naging 9. Yung 6 mo dito, nag-squared, so naging 36. 36. So, yung R, i squared mo, pwede ma-cancel. Yan. Yan. So, matitira, RT, 6 over 9. O, 6R over 9 plus 6R over 36. So, simplify pa natin. Ang matitira, 5R, 5R over 6. Ano? So, ito na yung formula mo kapag ganyan. Kapag ganyan yung tanong, ano? Tumuro ka ng 5R over 6. So, since yung resistance niya na ipare-parehas, so, substitute mo lang yung resistance mo sa dito. Karoon ka ng 5 times 2 over 6. And that is the final answer. Okay. 1.66. So, lumalabas to sa board exam. I think lumabas to nung time namin sa board exam. So, pagka ganyan, paano? Ang given, iniba hindi mo pwedeng itandaan ito, hindi pwedeng lock-spam itong 1.66. E paano kung itong resistance, yung value ng R, ginawang, ano, ibang value, let's say, ginawang 5 yan, ah, hindi po, 1.66 ang sagot, ano. So, it's ano yan, it's either, kahit saan, kahit saan na, na edge, ano. Kahit alin mag-opposite, kasi, eh, paano pag sinabi, may specific ano uh, to ex yung bawat uh, junction na to or node ay nilagyan ng uh, tagging ng uh, tagging terminal name ano so ito kasi nilagay natin AB so paano kung lagyan ng ABCD hanggang ano yan 12 letters no ah 8 8 8 lang yung junction nito eh So, basta opposite direction, ha? And the same uh, resistance. So, yan yung pagsusolve niya. Mas mabilis na solution kasi ito. Pwede naman yung ibang approach. Pero, mas ano, uh, tatagal. Yung gusto mo, kukunin mo muna yung total, uh, ano, total resistance. Paano mo ngayon kukunin yung total resistance niyan? Mag-Y, ano ka pa dyan? Y delta, Y delta ka pa dyan saka mo saka mo isosolve so abutin ka ng pitong pot pitong pitong pat, patong patong okay so the answer will be 1.66 so letter B yan okay so I think okay na muna yan 3 problems ano habang nanonood tayo habang nanonood habang nagpapaantok so that is problem 97 to 99 okay hanggang sa muli paalam na muna alam okay hanggang sa susunod susunod na kabanata babush